Mga maapektuhan ng flood control project sa Aklan River, tinitiyak na may matatanggap na assistance. Pamilya ng batang may congenital heart disease na nagsigawan ng fundraising program. Top down at motor na nagbanggaan sa Kalibo, iniwanan ang kanilang behikulo. Pagtatanim ng dragon fruit, ginagawang kabuhayan ng isang madalagnon. Mga pampublikong guro, makakatanggap ng cash allowance. 2.4 million na tulong pinansyal, ipinamahagi ng gobyerno probinsyal na Aklan. LGU Malay, nakilahok sa 9th International Travel Trade Expo 2024. Barangay Council at SK ng Pujot, Tangalan, nag-organisa ng U4U Team Trail. DTI Aklan, nagsagawa ng skills training tungkol sa craft making. Second Aklan PMFC, nag-organisa ng Platoon Challenge para sa PCR Month Celebration. Krimen sa buong Western Visayas, bumaba ng 11.68%. Talamak na pag-isyo ng mga peking birth certificate, iimbestigahan ng Kamara. Department of Budget and Management, naglaan ng 9.5 billion pesos na pondo para sa manggagawa ng gobyerno para sa susunod na taon. Hapon, Provincia na Aklan. Sa mga Kalibo Cable subscribers at mga Aklanan sa buong mundo, ito ang Kalibo Cable News. Sabay tayong napapanood sa Kalibo Cable TV Community Channel Facebook page at Community Channels 1 and 24. Narito ang mga balitang aming nakalap ngayong araw July 24, 2024. Tiniyak sa publiko na may matatanggap na assistance ang mga maapektuhan ng flood control project sa Aklan River. Madetail sa balitang yan, si Nika Bautista. Bilang solusyon sa pagbaha, isa sa inirekomenda ng Department of Public Works and Highways ang pagtatayo ng dam sa mataas na lugar na bahagi ng flood control project sa Aklan River. Bahagi rin ng nasabing proyekto ang excavation at pagtatayo ng protection dike dahil dito hindi maiiwasan na maapektuhan ang ilang residente na naninirahan sa gilid ng Aklan River. Kutob niya along sa river, system at Aklan River ay imaugidro mga maapektuhan ng mga barangays. Kapulad barangay Bacau Norte, Bacau Sur, may yakita sa poblasyon, may Mubo, may Estancia, may Tinigaw, may Linabuan, at may Tigayon. Tinayak naman ni Engineer Marlo B. Villanueva, Municipal Planning and Development Coordinator, na may matatanggap silang assistant at relocation site. It's normal, no? Na mahamba mo common kita reaction kung apektado ka ay siyempre ay may pagka-objection, no? Pero doon yan, eh, ginabuuroan ng ginasympathize o ginaampatiro it doon yung nag-interview kanda, nag-buit information. Kung in kaso nga may gusundaan or mga bagay-bagay nanda nga, pag-batunon, doon yun. Kaugnay nito ang CTI Engineering International Co. Ltd. kasama ang focus group discussion on gender ay nagsagawa ng public consultation sa Barangay Estancia, Tinigaw at Mobo. Ipinaliwanag sa mga residente ng nasabing barangay kung ano ang structural measures ng proyekto at ang epekto nito sa kanila. Nika Bautista, Kalibo Cable News. Upang makalikom ng pera at matulungan ang batang may congenital heart disease, nagsigawa ng fundraising program ang kanyang pamilya. May detalye sa ulitin yan, si Jenna Rosales. Nagsagawa ng fundraising program ang pamilya ng isang batang babae na may congenital heart disease na ginanap sa City Mall, Kalibo. Kinilala ang bata na si Crystal Kate Akalin, 5 taong gulang, na umiindap ng sakit na congenital heart disease na may pangalan coronary artery fistula. Do fundraising nga is para kay Crystal Kate Akalin. Kay ano ho, imaray may congenital heart disease, coronary artery fistula, ag ro amount nga needed for her is
is around 750,000 for surgery. Ito ay para makalikom ng donasyon para sa patuloy na pagpapagaling nito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng nylon bracelet workshop kung saan bukas ito para sa publiko sa mga nais lumaho. Daya nga bracelet making na akong haisipan because may ako man mismo nga page sining ni as dyan agro ako man na obra mga souvenir man yapon. Sa pamamagitan ng programang ito, makatutulong ito para sa cardiac surgery ni Crystal Kate. Marami ang nakiisa at tumulong sa isinagawang aktibidad, particular na ang mga kapwa nito bata. Samantala, sa mga nais magpaabot ng anumang tulong, bukas ang tanggapan ng pamilya ni Crystal Kate. Jelena Rosales, Calibo Cable News. Nasa kustudiya na ng Calibo Municipal Police Station ang top-down at motorsiklo na nagbanggaan sa bayan ng Calibo. Impound sa ngayon ang isang motorsiklo at top-down matapos na magbanggaan at abandonahin sa gilid ng kalsada sa bayan ng Calibo. Basis isinagawang investigasyon ng Calibo Municipal Police Station, ang aksidenteng nabangga ng isang motorsiklo ang papalikong top-down sa harap ng Sirius Terminal sa highway na sakop ng barangay Estansya sa bayan ng Calibo, bandang alas 3:30 ng madaling araw nitong 23 ng Hulyo. Nalaman na lang umano ng Calibo PNP ang nangyaring aksidente na may nagsumbong sa kanila na may nangyaring aksidente sa naturang lugar, ngunit nang dumating sa lugar, ang mga otoridad ay wala ng tao at pawang top-down at motorsiklo na lang ang natira na iniwan sa gilid ng kalsada. Tiningnan nila sa CCTV at doon nakita na nagbanggaan ang magkasalubong ng mga sasakyan. Sa ngayon ay nasa kustudiya na ng Calibo MPS ang top-down at motorsiklo na nagkaroon ng sira. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga kapulisan para makilala ang mamay-ari ng naturang mga sasakyan. Patuloy ang palala ng mga kapulisan ng Calibo Municipal Police Station na mag-ingat sa pagmamaneho upang maiwasan ang disgrasya. Ako si Erin Chibriones at ito ang Calibo Cable News. Ginagawang kabuhayan ng isang madalagnon ang pagtatanim ng dragon fruit sa kanyang kalahating hektaryang lupain sa bayan ng Madalag. May detalye sa balitang yan, si Randy Nakuspag. Ginagawang kabuhayan ng isang madalagnon ang pagtatanim ng dragon fruits sa tinatayang kalahating hektaryang lupain sa barangay Kabilawan sa bayan ng Madalag. Ayon kay Tatay Pablo Navarte, isang farmer at barangay kagawad ng naturang barangay, nagsimula silang nagtanim ng mga dragon fruits noong 2022. Sa mahigit 2 taong pag-aalaga ng prutas, ay napabunga niya at naebenta sa ngayon. Karaniwan umanong bumubunga ang prutas na ito tuwing Mayo hanggang Setyembre. Kita man namon sa iba na may andaman niya tanom, kaya nagtingwa man kami nga makatanom man agad may amon man. Pero among poste abikara ay semento gita nga 5x5 anang bahol at 6 feet anang taas kada poste. Nani di kara gatobo ro among gitanom nga dragon fruit sa poste nga semento. Masaya naman ito ngayong taon sapagkat masaganang namunga ang kanyang mga pananim na kung saan nakarating na sa Maynila, Rojas City at maging sa bayan ng Calibo ang kanyang produkto. Tinatayang lagpas sa 100 puno ang kanyang inaalaga ang dragon fruits. Sa mga nais tumangkilik at matutong mag-alaga ng dragon fruits, pwede silang bisitahin sa Barangay Kabilawan sa Bayan ng Madalag. O kaya naman mag-contact sa CP number 0942-6397-404 o magtungo sa kanilang Facebook page, Pabs Dragon Fruits Farm o kay Miss Lizelle Navarte. Ang buong kwento ating abangan dito sa Calibo Cable TV Community Channels sa programang Akanong Gidra. Balita mula sa Bayan ng Madalag, Randy Nakuspag, Calibo Cable News. Nakatakdang makatanggap ng 5,000 pesos na cash allowance ang lahat ng mga pampublikong guro sa bansa. May detalye sa balitang yan, si Raymar Chidosho. Makakatanggap ng 5,000 pesos na cash allowance ang lahat ng mga pampublikong guro sa susunod na Lunes, July 29, 2024.
Ito ay matapos sabihin ni DepEd Secretary Sunny Angara na ilalaan umano sa mga guro sa pagbubukas ng school year 2024-2025. Aniya, ang naturang pinansyal na tulong ay tax-free sa kauna-unahang pagkakataon sa taong ito, kung saan magagamit ito ng mga guro para sa mga kakailanganin sa pagtuturo. Samantala, nais ipatupad ni Secretary Angara ang bagong paraan ng pagtuturo upang maresolbahan ang mababang kasanayan ng mga mag-aaral pagdating sa information literacy, problem solving, and critical thinking skills. Yan, yun talaga dapat ang isang makabagong educational system ayon sa ating Pangulo. Alam niya yung kailangan patunguhan at trabaho natin na talagang gawin yan sa madaling panahon. At yun, kailangan medyo baguhin natin yung ibang teaching methods natin. Yung mga teachers natin kailangan masanay sa problem solving approach. Dahil sa gusto natin o hinding aminin, doon tayo nasanay sa memorization and other old-fashioned teaching techniques. Ito ang tugon ng kalihim kaugnay sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos sa State of the Nation Address kamakailan na pagtutuunan ng pansin ang sektor ng edukasyon. Ang enrollment period ay nagsimula nitong July 3 at magtatapos sa July 26. Ray Marchidosio, Kalibo Cable News. Umabot sa 2.4 million pesos ang tulong pinansyal na ipinamahagi ng gobyerno provincial na Aklan sa mga benepisyaryo. Namahagi ng tulong pinansyal ang gobyerno provincial na Aklan na ginanap nitong 23 ng Hulyo sa ABL Sports Complex, Barangay Estancia, Calibo, Aklan, kung saan kabuuan 2,421,530 pesos mula sa Indigency Fund ang ipinamigay sa isinagawang releasing ng medical and burial assistance. Ito ay sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office at Provincial Treasurer's Office sa ilalim ng pumuno ni Aklan Governor Jose Enrique Joan Mar Flores at Vice Governor Attorney Rinaldo Boy Quimpo. Bukod dito, umabot naman sa 588 na mga benepisyaryong Aklanon ang nakatanggap ng tulong pinansyal. Samantala, personal na dumalo sa naturang aktividad ang ilang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Aklan na sina Honorable Mark Quimpo, Honorable Mark Ace Bautista, Honorable Bayani Cordova, at Honorable Rolly Iquina. R.J. Briones, Calibo Cable News. Panalo sa All TV. Panalo na sa programa, panalo pa sa prizes na bongga. Paano sumali? Simple lang. Scan mo lang ang QR code o mag-login sa nakikita sa inyong screen. Type lang ang words, fill up the form, sagot na. Baka ikaw na ang isa sa ating mga lucky winners. Araw-araw, may 20 winners ng 500 pesos. At linggo-linggo, isang bahay at lupa mula sa Vista Land ang pwedeng maging sayo. Tutok na dito sa All TV. Sa programa, sa papremyo, sa saya, sa All TV, panalo ka! Proyekto ng Petrowind ay naglalayong makatulong na palakasin ang supply ng kuryente sa Western Visayas sa pamamagitan ng renewable energy. Nakita na ng marami na isang planta lang ang mawala ay pwede itong magdulot ng matagal at malawakang blackout. Ang renewable energy ay mas malinis na pinagkukunan ng kuryente kumpara sa mga coal at diesel power plants. Kaya naman, ito ay mas mabuti sa kalikasan. Ang anumang proyekto, lalo na kung ito ay isang malaking development, ay may epekto sa paligid. Pero ito ay kayang i-manage. Mayroon ng mga teknolohiya at pamamaraan ngayon para maiwasan ang masamang epekto sa kapaligiran at komunidad. Mahalagang tingnan ang mga ganitong development sa mas malawak na perspektibo. Hindi lamang kuryente ang benepisyo ng renewable energy. Nariyan din ang mga business taxes, royalties o fiscal benefits at share ng host community sa kita mula sa proyekto, green jobs at potensyal para sa ecotourism. Maaari rin itong gawing learning sites ng mga mag-aaral ng engineering, social and environment related courses. Dagdag pa dito ang mga corporate social responsibility na proyekto ng kumpanya sa larangan ng health, education at livelihood. Kamakailan, naglunsad ang gobyerno natin ng Bagong Pilipinas Campaign. Kung titingnan ng malapitan ang logo nito, ay makikita ang mga windmills. Sumisimbolo ito na para magkaroon ng tunay na pag-unlad, kailangan ang mas matibay, mas malinis, at mas sustainable na enerhiya.
maging bukas sana tayo sa pag-ulan. Sa lakas ng kanyang mga mamamayan, may mga taong nagtataas ng sarili sa karaniwan. Sila ang nagpapakita ng tunay na kahusayan, nag-aalay ng kanilang buhay upang protektahan ang ating kalayaan at ipagtanggol ang ating bayan. Sila ang pinakakatawan ng lakas ng loob, dedikasyon at tapak. Ang mga tunay na sundalo ng bayan. Bawat labanan na pinagdaanan, bawat bala na tinanggap, ay pinasigla ng pag-ibig natin sa ating bayan. Isang pag-ibig na dumadaloy sa ating mga ugat. Parangalan natin ang mga nauna sa atin at magbigay inspirasyon sa mga susunod sa ating mga gapa. Nakilahok sa isinagawang 9th International Travel Trade Expo 2024 ang lokal na gobyerno ng Malay. May detalye sa balitang yan, si Jenna Rosales. Nakilahok sa 9th International Travel Trade Expo 2024 ang local government unit ng Malay na ginanap sa Cagayan de Oro City. Ang paglahok ng LGU ay naging posible sa pamamagitan ng Municipal Tourism Office. Kabilang sa mga inoffer sa booth ng LGU ay exclusive tour packages, travel deals sa mga tourist spot sa isla ng Boracay at marami pang iba. Ang nasabing aktibidad ay nagsimula nitong 19 hanggang 21 ng Hulyo ngayong taon. Layunin nito na mas makilala pa ang tourist spot sa probinsya ng Aklan maliban sa isla ng Boracay. Samantala, kinilala naman bilang Special Citation Award sa 31st PTAA Travel Tour Expo ang probinsya ng Aklan. Jelena Rosales, Kalibo Cable News. Pinaunahan ng Barangay Council at SKE ng Barangay Pujot sa bayan ng Tangalan ang U4U Teen Trail para sa mga kabataan. May detalye sa balitang yan, Sinika Bautista. Nag-organisa ang Barangay Council at Sangguniang Kabataan ng Pujot Tangalan ng isang araw na U4U Teen Trail activity sa nasabing barangay. Katuwang nila ang Tangalan Municipal Health Office, Aklan Peer Educators at Aklan Provincial Population and Gender Office. Nilahokan nito ng 57 mga kabataan na nabigyan ng kaalaman at kamalayan sa iba't ibang paksa na kinakaharap ng mga kabataan. Ang U4U ay isang youth hub initiative ng Commission on Population at UN Population Fund na isang communication campaign na layong itaas ang kamalayan ng mga kabataan at maiwasan ang teenage pregnancy at marami pang iba. Nika Bautista, Kalibo Cable News. Pinangunahan ng DTI Aklan ang isinagawang skills training tungkol sa craft making na ginanap sa bayan ng Ibahay. Pinangunahan ng Department of Trade and Industry Aklan Provincial Office or DTI Aklan ang isinagawang skills training tungkol sa craft making, Abaca Crafts, sa mga miyembro ng Aparicio Agrarian Reform Cooperative na ginanap sa Aparicio, Ibahay, Aklan. Layunin ang aktibidad nito na matulungan ang mga Abaca Craft Makers mula sa bayan ng Ibahay upang mas maging maganda ang kanilang ginagawang mga bagong produkto na maaari nilang ibenta at pagkakitaan. Samantala, pinasalamatan naman ng DTI Aklan sina Miss Sherry Rinaldo ng Buttons and Things Arts and Crafts at Ms. Giselle Pranuelas ng Negosyo Center Ibahay dahil sa kanilang tulong upang maging posible ang naturang aktividad. RJ Briones, Kalibo Cable News. Nag-organisa ang tanggapan ng 2nd Aklan PMFC ng Platoon Challenge bilang bahagi ng PCR Month Celebration. May detalye sa balitang yan, Sinika Bautista. Bilang selebrasyon ng Police Community Relations Month 2024, nag-organisa ang 2nd Aklan Provincial Mobile Force Company ng 2 na Platoon Challenge. Binubuo ito ng volleyball at basketball games na ginanap sa covered court ng Barangay Union Nabas na pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Donald P. Regis,
Force Commander. Naglalayo nitong bumuo ng pagkakaisa at isulong ang physical fitness sa bawat pulis. Aktibo naman itong nilahukan ng mga platoons kung saan nanood din ang kani-kanilang pamilya. Nika Bautista, Kalibo Cable News. Bumaba ng 11.68% ang krimen na naitala sa buong Western Visayas base sa datos ng Police Regional Office 6. Bumaba ng 11.68% ang krimen sa buong Western Visayas base sa datos ng Police Regional Office 6 sa ilalim ng Peace and Order Index. Mula January hanggang June 2024 ay nakapagdalar ng 5,528 incidents kung saan bumaba ito ng 11.68% kung ikukumpara sa parehong period noong nakarang taon na may bilang na 6,260. Ang Peace and Order Index ay binubuo ng index sa non-index crimes kung saan sa kalahating taon ng 2024 ay bumaba ang index crimes ng 23.64% habang ang non-index crimes naman ay bumaba ng 8.12%. Bumaba din ang 8 focus crimes kagaya ng murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, carnapping ng motor vehicle at carnapping ng motorcycle. Samantala, pinuri naman ni PRO 6 Regional Director Brigadier General Jack Wanky ang lahat ng unit commander dahil sa kanilang mahusay na pamumuno at dedikasyon na napagtagumpayan ang pagbaba ng mga insidente ng krimen sa kanilang mga area of responsibility. Era Gibrianes, Kalibo Cable News. Iimbestigahan sa ngayon ng Kamara ang tungkol sa talamak na pag-isyo ng mga pecking birds certificate sa bansa. May detalye sa balitang yan, si Jeronimo Sales. Iimbestigahan ng Kamara ang talamak na pag-isyo ng mga pecking birth certificates at passports, particular na sa mga dayuhan. Naglatag si Representative Zaur Rahman Alonto Adyong, 1st District Representative ng Lanao del Sur, ng House Resolution 1802 na nag-aata sa Committees on Local Government at Justice na siyasatin ang aid of legislation o ang patuloy na pagdami ng mga pecking passport at birth certificates ng mga dayuhan. Nitong ikalabing isa ng Hulyo, naiulat ng National Bureau of Investigation ang nadiskubring mahigit 200 pecking birth certificates na inisyo sa mga dayuhan. Karamihan dito ay Chinese national sa Santa Cruz, Davao del Sur. Sa pamamagitan ng investigasyon ng Kamara, ay mapapanatili nito ang identification system o pamatiyak ang pambansang seguridad. Jelena Rosales, Kalibo Cable News. Naglaan ng 9.5 billion pesos na pondo ang Department of Budget and Management para sa manggagawa ng gobyerno para sa susunod na taon. May detalye sa balitang yan, si Nicole Nabor. Inanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pangatlong SONA noong Lunes ang kanyang pag-aproba sa medical allowance ng mahigit 1 milyon na empleyado ng gobyerno sa bansa para sa taong 2025. Ayon sa Department of Budget and Management, ang alokasyon na nagkakahalaga ng 9.5 bilyong piso ay inilaan sa ilalim ng Miscellaneous Personal Benefits Fund. Dagdag pa nito, ang medical allowance na ito ay maaaring gamitin sa maraming klase ng serbisyong medikal at upang maging handa sa anumang health-related emergencies. Simula sa taong 2025, magkakaroon ang mga kawanin ng gobyerno ng medical allowance bilang subsidiya upang makakuha ng Health Maintenance Organization Benefits o HMO type benefits bilang karagdagang benepisyo. Sakop nito ang mga empleyado ng national government agencies, state universities and colleges, at government-owned or controlled corporations ng executive department. Nicole Nabor, Kalibo Cable News. Ngayon naman, alamin natin ang lagay ng panahon sa probinsya ng Aklan at sa buong Western Visayas. May ulat si Rodal Nazaro Jr. mula sa Iloilo Doppler Radar Station, Pagasa, Visayas. Mayong adlaws tanan niya rin pinakaulihin ng lakas ng panahon sa adlaw ng Merkulis, July 24, 2024. Base sa aton latest tropical cyclone bulletin number 19 nga ginpagwa kay nang alas 11 sang aga, ang mataas ang bagyo na bulubanta base sa tanan nga available data aras sa 345 kilometers north-northeast sang Itbayat, Batanes. May kabasogon nga hangin nga galabot sa 165 kilometers per hour lapit sa sentro, kaga may pagmadlos nga galabot sa 205 kilometers per hour. Ang bagyo nagahulag pa north-northwest
northward sa kadasigod nga 15 kilometers per hour. Samtang diri naman sa western Visayas, magulumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga mapagulan-ulan panag-uob kag pangilat, tugas ang habagat nga padayon nga gina-enhance sang bagyong Karina. Para naman sa forecast track kag intensity outlook sa bagyong Karina, base sa latest image kinapakita nga posible nga maghulag generally north-northeast sa sunod nga mga inadlaw. Ginaranto nga posible ni siya nga magawa sa aton Philippine Area of Responsibility sa subong nga gabi or buwas sang kagahon. Padayon lang aton nga monitoring diri sa pag-asa. Para naman sa sitwasyon sang aton nga hangin kag kadagatan, makasarangan tubtob mabaskog nga hangin sa direksyon nga nabagatnan, tubtob nabagatnan nakatundan hangga pangibabaw sa western Visayas kag magadala sang makasarangan tubtob mabalod nga kadagatan. Sa aton forecast temperature naman generally 25 to 31 degrees Celsius. Ang aton nga adlaw matunod karon sa 6:15 sang hapon pag magabutlak alas 5:27 buwas sang kagahon. Kagamon aton nga latest weather update para sa mga dugang impormasyon bisita ra aton official website sa www.bagongpagasa.doec.gov.ph kag pati na sa aton mga social media accounts. Halin diri sa Iloilo Doppler Radio Station Pag-asa Visayas DOST. Ako si Rodel Lanzaro, madamo gid nga salamat. At yan ang mabalitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito sa RJ Briones, at ito ang Kalibog Cable News.